Kanegosyo, kapag bumagsak ang negosyo mo, hindi gobyerno ang unang masasaktan. Hindi ang kaibigan mo, hindi ang kapitbahay mo. Ang masasaktan, ikaw. Kaya tigilan mo ang kahihintay na may ibang sasalo sa pangarap mo. Dahil ang negosyo mo, responsibilidad mo. Ikaw ang dapat gumising ng maaga. Ikaw ang dapat gumawa ng paraan kapag matumal. Ikaw ang dapat lumaban kahit pagod na pagod ka na. Kasi walang negosyo na aangat kung ang may-ari puro dahilan at reklamo. Masakit mang tanggapin pero minsan hindi malas ang sumisira sa negosyo, kundi yung pagiging kampante, katamaran at kakaisip na okay lang yan. Kanegosyo, habang iniisip mong sumuko, may ibang tao na mas pagod kaysa sayo, mas maraming utang kaysa sayo, pero tuloy pa rin lumalaban. Bakit? Kasi alam nila walang ibang magliligtas sa negosyo nila kundi sarili nila. Hindi obligasyon ng customer na suportahan ka. Kailangan mong pagtrabahuan ang tiwala nila. Hindi obligasyon ng mundo na gawing madali ang buhay mo. Pero responsibilidad mo na hindi pabayaan ang pangarap na sinimulan mo. Kaya kung gusto mong umangat, kumilos ka, magbago ka, magsipag ka. Dahil sa dulo ng lahat, ang negosyo mo, responsibilidad mo at ang future ng pamilya mo nasa diskarte at sipag mong nakasalalay.